Gandang araw mga kaibigan. Narito si Mami Isabel. Tayo magluluto uli ng isang recipe. Napakahigsin at napakadali pang gawin. Ang ating recipe ay spicy ginataang hipon with talong. Narito ang mga ingredients ng ating recipe. Ito ang ating gata, ating talong, ang ating hipon, ang ating bawang, bagoong, ginger o luya, ito ang ating red pepper, yung ating sili na siyang magsisilbing spicy sa ating ginataang hipon, at ang ating asin at saka pepper. O mga kaibigan, tayo mag-uumpisa na sa ating pagluluto. Uunahin natin itong ating gata para pakuluan muna natin. At saka susunod natin ang ibang ingredient nito pagkaraang makulo. O mga kaibigan, kumukulo na ang ating gata. Lalagay na natin ang ingredients. Ito, bawang. Ito yung ginger. Pampaalis ng lansa, no? Ito ang ating bagoong. Yung ating bagoong alamang. Ating haluin muna. Ngayon, ilalagay natin ang ating hipon. Tatakpan natin. So, ano yan? Pakuluin natin ng 3 minuto, no? Okay. Mga kaibigan, hulog muna natin ang ating paminta at saka ang ating asin. So, after 3 minutes na nakulo, yung ating ng salt and pepper, no? Ating haluin. Yung ating Maamoy na, masarap na pampalasa. kainin. Itong recipe natin ito, kahit na sino, basta magmamadali kayo, madaling gawin. Dahil bukod sa kaya na ng budget nyo, maiksi pa ang mga ingredient ko, konti lang. Maiksi ang oras pagluluto. Ayan. Okay, pwede na siguro natin ilagay pa yung dalawang huling ingredients, ano? Ito, ilalagay na natin itong ating magsisilbing spicy sa ating recipe. Yung red chili pepper. Saka ang ating talong. Atin munang takpan para madaling mapan. Pwede mo nang pakuluan yan sa mahinang apoy. Oo, hanggang sa lumapot na yung sabaw. Hinaan natin ng konti. Mga kaibigan, ating tingnan ito. Konti pang sa talong. Tapos na ang ating recipe na spicy. Spicy na ginataang hipon na may kasamang talong. So, itayin lang natin medyo lumapot yung sabaw niya.